igwanasan bago na satellite cable sa Masbate, ang SkyDirect Cable Satellite igwasan damo na TV programs na pwede pagpilian. Sa presyong 2,699 plus installation fee, pwede na makakita sa mga shows na pangbata, sports, news, blockbuster movies, kag iba pa. Para sa mga detalye, i-contact ka niyo local SkyDirect dealers o kaya naman bisitahon ang nila opisina sa DYME TV Building, Zerbito Street, Masbate City. Pwede man magtawag sa 0917-897-5615 o sa 0955-216-1168. Kaya nanong pa man, mag-subscribe na! May naga sa iyong katanan. Adi naman po, ako si Dr. Rupido Aguilar Bartolabag sa iyang programang Tiempo ni Dr. Nonong. Ang Tiempo sa pagkataban sa niyo mga salud o kalusugan. Ang Tiempo sa paglikay sa mga pasadi-sadi na sakit. Kag Tiempo saan pag-intindi sa mga iba-iba na sakit. Baintidos na po sa Enero 2018. Ay mga katulin-tulin sa adlaw. Can you imagine, kailan pa lang nag-Christmas kita, nag-New Year, pista sa Nazareno, sando kahapon, nagpista sa Santo Niño. Tapos silapit na ang Valentine's. So, batiyo ko po, nagapamasid, kag nagabati sa nin programa sa Tiempo ni Dr. Nonong sa Radyo 783 AM sa Birikan sa niyong mga radyo, kag Channel 5 MCI. Ada po nakamasid kamo sa MCI TV 5 station, kag sa radyo niyo po 783 sa pahitan ng mga radyo. Okay, ini po na programa na abot na daw ini sa Samar Leyte. So maupay nga adlaw sa iyong tanan. Didi of course sa Bicol Peninsula. So marhay na aga sa iyo gabos. Bisan ba mga ngungurit inin mayong volcano, vulkan mayon. So ipagaji po nato na nasa safe po ang aton mga Bicolano. Kaya mas batin nyo po Bicolano, makina sa Bicol region kita. So sana po dili na pumutukan ang mayong volcano, pero damo na po mga turista nagkakarada para mag-experience usad na pag-erupt sa usad na volcano. Pero pasensya na, bagan dili daw yun yung mangyayari. Although, okay,
Intiro Masbate na po, nababati na po ini ano, sa probinsya sa Masbate. Kaya tanan po, pwede po kung may radyo ka mo, ikuha nyo na, tune in nyo na po sa 783 AM radio kay Intiro Masbate, nababati na po ini. Ako po si Dr. Rubino Aguilar Bartolabag sa programang Tiempo ni Dr. Nonong, health program po no, free public service. Kag ini daw gali naabot pa sa Romblon, no? Sa mga taga Romblon, magandang umaga po sa inyong lahat. Ito po ay health program na naglalayon na maiwasan ang mga sakit at saka ma-maintain ang kalusugan, ang magandang kalusugan o malusog na pangangatawan. At ito po ay dumarating din hanggang I think kung saan po ito, kasi ito po ay ina-upload ko sa YouTube at tapos sinishare ko sa mga akong friends sa Facebook, individual ka group. Okay, so batiyon ko po ang Pirmi naga-open siya ni sa Facebook si Opelia Lancetas na nasa Middle East. So naabot po ini hasta Middle East ni aton programa. Siguro pati sa States kay ni papagin si share ko pa po ini sa mga klase ko, mga manghod, mga in-laws sa Amerika. Okay, so ang aton po pag-diskuturon amo waran iba kundi sad na common na sakit na nakikita sa doktor, ginakonsulta sa doktor, usually outpatient po, aminin sakit sa ulo na waran iba kundi ang migraine na masakit intindiyon. Masakit intindiyon, usually ni primeramente sakit po ini sa ulo, dili parehosan mga sakit sa ulo na dahil igwa kasi trangkaso, igwa kasi typhoid fever o any viral illness, usually kaupuan sakit sa ulo. Ini po primary headache disorder. So sa ulo lang gayon ang ini sakit gayon sa ulo, primarily dili kay kaupon na sa mga sintomas ng usad na systemic illness. Sama po ini migraine, pero bago ko po tunaan, gusto ko po paaram sa iyo na adi na po nag-abot na, pero actually mga 2 weeks ago na ini si Dr. Mark Bartolabak, isa po na orthopedic surgeon. Specialista po siya sa mga tula. Pag sinabing orthopedics, mga ang ano nila specialization usually sa mga tulang, sa mga muscle joints, Okay, so welcome back Dr. Mark Bartolabak. Actually anak ko po ini si Dr. Mark Bartolabak. So ini puro pira kasimana, pira namon. Kaya paano na yung mga grabe kadamuan motorbike accident, nagahimat, at iba hubog, So okay, tama na dito kay diskuturon ta na inin migraine, Ang migraine, isa po ini nga sakit sa ulo. Primary illness, sakit po ini sa ulo. Dili kay kaupod sa mga iba na systemic illness, na nagarikar, pa ulit-ulit, permi abot ina nga sakit, moderate to severe, medyo dili masyado grabe kag grabe na sakit sa ulo. Typically ini po na sakit sa ulo na babatyagal ini sa one side of the part of the head, sa saan po na parte lang san almost the half of the head ang masakit, kag pintig-pintig po, pulsate, pintig-pintig, kag na lampas po ini sin 2 pa 72 ka oras. So can you imagine 72 hours, that is 3 days, Ang may mga sintomas po nakaupo din parehosan nasusuka o nagsusuka, gag mga sensitibo sa ilaw, sa sound o inan nababate or ribok, kag sa pagpaho, okay, so smell,
So associated po na. Ang mas nagrabe po ini ko sa nagrabe po ini related sa physical activity. So may may aktibidades ka mo. Kailangan ng physical activity ay related po ini sa sakit sa ulo. Okay? Kung active ko po physically, na related po ini na sakit sa ulo, na amon migraine. Okay? Actually, can you imagine? Ini po na sakit, intero mundo. Intero mundo po ini na problema sa sakit. Dili mo ba aram na hilapit sa 15% sa isad ka bilyon na tao ang igwasan ni nagkakaigwasan ni sa sakit, one of sa iya lifetime, no? At iba talagang paragi pero may tinatake sa migraine. And more common po ini sa mga babae. 19% po sa mga babae, kag 11% sa mga lalaki. Sa mga lalaki nag-common po ini nga migraine. Sa Estados Unidos mismo, sa United States, about 6% of men and 80% of women get a migraine given a year. So isad ka tuig, mga 6% kag 18 sa mga lalaki, kag 18% sa mga babae nagkakaigwasin migraine sa usad ka tuig. So common na may lifetime risk of about 18% and 43% respectively. So lifetime pa kung iba lifetime po nangyari ni 18% pa 43% respectively. Gusto sabihin 18% sa mga lalaki kag sa mga babae 43% na nagkakaigwa po in a lifetime po na igwasinda. Sa Europe, pirmi malaki tayo Estados Unidos, adi naman sa Europe, ramon taman. Apektado po ang 28% ng mga tao na sa isad na punto sa inda buhay, nagkakaigwa po na sindasin migraine. 6 to 15% po sa mga adult na men, na mga lalaki, kag 14 pa 35% sa mga dako na nga babae. Kakaigwa at least once yearly. Okay? Sa aton Asia kag sa Africa, medyo mababa po ang statistics and rates and migraine. Pero chronic migraine occur in approximately 1.4 to 2.2% of the population. Can imagine, 1.4 to 2.2%. So kung may 6 billion po kita, so 1% siya na, mga 6 million. Ambot, baga 60 million siguro, 60 million na nigosaning sakit. Okay? Intiro mundo. Ini po na nga sakit, nagbabari po yun between 15 and 24 years of age. It occurs most frequently in those 35 to 45 years of age. Sa mga bata, nagkakaigulo po ini sila. 1.7%. Sa 7 ka anyos kag 3.9% na mga bata between 7 and 15 years nagkakaigulo man po migraine. Mas slightly common in boys sa lalaki before puberty, bago po magiging soltero, So during adolescence, migraines become more common among women. Sa mga nag-abot na sila mga soltera na, daraga na more common na po ini sa mga babae kag naga-persist po ini sa rest of their lifespan. Okay? So, during adolescence, yun nga, the persist 2 times more common po ini among elderly females than males. So, mas duwahon kabisis na mas common sa mga
may edad na babae kaysa mga lalaki, may edad na babae. Sa mga babae, without aura, niya ko i-discuss iyo kung gusto minsan aura, no? Without aura are more common than migraines with aura. However, in men, the two types occur with similar frequency, superior aura o igual aura. Pareho la sa lalaki, pero sa babae more common and without aura. Okay? So, balik na po kita gyapon sa pag-diskutir kayo tsunano ang mga masabi nato na importante sa about migraine. Adi gani sinabi ko na about 1/3 of people have aura, no? An aura po, meaning bagan mga period na visual na disturbance, may isturbo nimo pangita, just before you have the headache, na sa aura, no? Pwede po na visual, ito gani, pwede man auditory, kag smell, pero more of visual po. Pero usually po, occasionally, an aura can occur with little or no headache following it. So, minsan magka-aura, pwede mawara ka sakit. O, medyo tayo lang na sakit. So, nasabi ko na sa imo, aura, no? Bago ka po, atake yun sa bagan may naiiba na ka na nababatyagan sa pagkita, sa pagbaho, pagbati. Okay? Paniwala po sa migraine, ini dahil sa mixture, no? Kombinasyon sa environmental kag genetic factor. So, ang kapaligiran kag sa pangirisya po ini, mixture po ini, ang dahilan kung ano kayo nagkaka-migraine. About 2 na tersyo sa mga kaso nangyayari po sa mga pamilya. Usually po 2 na tersyo ang posible magkaroon sa migraine sa mga na nangyayari sa mga kapamilya. Okay? Ang mga pagbago po sa hormone pwede po mag-play a role sa migraine. Lalo na po more on boys than girls bago po mag-puberty, bago mag-sultero. Pero 2 to 3 times more sa mga babae na may edad na adult na kaysa lalaki. Ang peligro sa migraine nabawas po pag nabubudos ang babae. Kaya kung ikaw po perming migraine, mag-asawa, pagpabudos. Para maunong ang migraine, no? Tama ba yun ang sabi ko? The underlying mechanisms are not fully unknown. Hindi po na sakit, not fully known. Hindi sakit na dili masyadong maintindihan. Tanyan, dili maintindihan mga espesyalista kung ano kayo nangyayari ni. Pero ang kadamo sa paniniwala, imbuelto po ang nerves, kag saan, ugat, san dugo, sa utok. So, ang kadamo sa paniniwala, ang migraine, imbulto ang nervyos o nerves sa utok o kag o san ugat san dugo sa utok. Okay. Ano tara? Sabihin tara na yun, ha? Ang initial na rekomendado nga pagbulong sa ni, inasimple na take sa mga pain medication, mga painkiller, pareho sa ibuprofen, kag san paracetamol. Very common bagay ng paracetamol. Okay, ibuprofen, baga na sa alaksan. Para sa headache, para sa sakit sa ulo. Kag kung may nasusuka, may mga medication man para sa na. Siyempre, sinasabi ko, at initial recommended pagbulog, ito galing na pag-inom siya ng mga pain medication, kag medication para sa nasusuka, para sa metoclopramide, betahistine, sinarisin, para sa nasusuka. Kag maglikay sa mga trigger na nakapakausa sa migraine, triggers. So, nano pa, pero may mga specific medications talaga para sa migraine. Din triptan, kag ergotamines.
na kung dili effective na yung mga simple medication, kung ba, nag-inom ka na, mga acetaminophen, pero di lagi hapon na nawawara. So, try na yun medyo mahal-mahal na bulong ng triptan, ha? Kag ang ergotamins, hindi masyado ni mahal ang ergotamins. Pagka pwede pa ang caffeine, ha? Kape, ha? May ang kape may caffeine baga, dapat may caffeine inanay mo kape kay may mga kape na caffeine free, ha? So dapat magkape ka po, magkape na may caffeine. Nakabulig po ini sa wara siya ng migraine, sakit sa ulo. Okay? Iba pa na medikasyon na naga-prepare sa pag-atake siya ng migraine. Aminin metoprolol, valproate, kag topiramate. Magani sabi ko na kung ko naman dagdag ko 15% sa mga tao apektado po sa migraine. So kung mo pwede ba kung 15% sa 6 billion, so multi-million po ang apektado sa ni. Usually po na-start ini bago bago magsultero, ha? Before puberty ang tawag siya natin sa mga babae na bago magregla, ha? Sa mga lalaki nan siguro na tubuan na si kuan si buhok sa aton iba parte na lawas, puberty na mo na, okay? Tapos worse po ini sa middle age. So middle age po mga 35 to 45 years old, worse po ini. Pero sa mga babae na bawas po ini pagka menopause na. So pag menopausal na po, medyo nababawasan po ini migraine. Alam mo, sa 2016, amin yung pinaka-common na disability sa entire mundo. Hindi pag-migraine. Siyempre, pag may atake migraine, di ka makatrabaho. Higda ka lang. Okay, so amo po yun na unmigraine. Unmigraine po halit po sa Greek hemicrania, pain on one side of the head. Kaya tinawag po yun nga migraine kay hemicrania, migraine. Halit pa na sa word na joak pabia sa Greek. Kag from hemi hap pabyub skull. So hemicrania, cranyon. So migraine po ina half side of the skull. Yawa po. Kadunguhan po. Masakit po sa one side la sa ulo. Okay. Now, nano ang mga sinyalis at simptomas ng migraine? Ang migraine typically na presentar na self-limited. Minsan wala na lang. O kaya recurrent severe headache, pabalik-balik na sakit-sakit sa ulo na ma-associated with autonomic symptoms. And about 50 to 30% of people, mga 15-30% sa mga tao, nag-experience sin migraine with an aura. Itong sabi ko ganit sa iyo na bago na sumakit ang ulo, may naapektuhan ang pagkita, ang pagbaho o pamati. Ang news ang mga may igwan aura na migraine, pwede man po na magkaigwan po si migraine na wara sin aura. So pwede po may time na may aura, may time na wara. Ang kasakit sang sakit, ang kadugayan sa sakit sa ulo, ang frequency sa attack, ang perang beses ang paulit-ulit ang attack, variable po, iba-iba gihapon. Kaya sakit siya ni migraine. Namo si variability, so ang migraine, pero ang migraine po pwede lumampas sin 72 oras. Sinabi ko na gani. So that's 3 days. Natawag na sa tapos ang tawag na po sa status migrainosus. Pag sinasabi mo po status, may status epilepsy, status asthma, ibig sabihin dugay-dugay po ang duration sa atake. Yan, there are upat na posible nga phases sa migraine o stages sa migraine.
Na pero pwede na dili ini makita mo sa siya nagkakaigwa si migraine. Pero sabihin na lang ko usually upat po yun na stages o phases ano. Ang una prodrome na nagyayari po ini pira ka oras o pira ka adlaw bago ang sakit sa ulo. Okay? Ikat dua, amin aura naging sabi ko sa iyo na usually immediately precedes the headache just before the headache. Bago mo magtunan hindi may naka-experience po sa ninin aura na may nakikita bagan may kurit sigsag tapos may pwede may nababati na nakaiba may nakaiba amin ang aura bago immediately dayon bago magsakit ang ulo. At third phase, amo na po in pain phase, amin ni kundin masakit ang ulo. Ikaupat. O kung tapusan ang ikatulo pain, so ikaupat, tapos yan, sakit sa ulo. Amin yung natawag na nung post-drome, na ang mga na-experience na epekto pakatapos ng migraine attack. Dili ibig sabihin pakatapos ng atake sa migraine tapos na nimo iga pa po sinababatsagan pagkatapos na. At napapansin man po na ang migraine are na-associate may link, nalilink sa mga major depression na may depression ng mamingawon sobraan kamingaw may bipolar disorder ng mga tao na kung minsan masurusadya minsan mamingawon bipolar disorder pwede ni associated po ini sa migraine ini po may mga anxiety disorder ini makulbaon pwede po ini associated sa migraine kag inan may obsessive compulsive disorder inan disorder ng personality na gusto mo gayud pirmi na mangyari na dili mo kontrol sa diri mo amin in obsessive compulsive disorder. So ang migraine po associated siya ni ng mga may psychological problems. So kung may depression ka pwede ka po magka-migraine. Kung igwa kasi kinulbaong ka anxiety disorder may obsessive compulsive ka na disorder associated po ini sa migraine. So pwede po nagkakaiguan migraine ang mga usually nagkakaiguan mga eruption ni. Okay? Ini mga psychiatric disorder na ginasabi ko pa lang approximately po ko mas o minus 2 pa 5 na kadamo o 2 to 5 times common in people without aura. So minsan walang aura po ini, common po ini 2 to 5 times, Pero 3 to 10 times more common in people with aura. Kung nagkaka-aura po 3 to 10 times po ini na in psychiatric disorder. Common po ini na sakit sa mga tao na may santugan may psychiatric disorders. 3 to 10 times more common in people with aura. Okay? So ang sa walang aura 2 to 5 times. Sa igon aura 3 to 10 times more common sa mga tao with aura na igon po psychiatric disorders. Okay? Nano ni? Ikon ta na. I-describe ta na ini na 4 phases siya. Ang una, prodrome. Nano ni prodrome? Amo po ini ang nangyayari 60% of those with migraine. 60% po sa may migraine nagkakaigo po prodrome phase. Na natuna po sa 2 oras pa 2 ka adlaw bago mag-start ang sakit o ang aura. Okay? Any mga simptomas pwede kaupod po ang iba-iba na variety of phenomena. Pareho sa bigla na babagon imumod dati baga ka surusadya mo na kay bigla irritable ka urik madali mapikon, irritable, may depression, o kaya euphoria, parang sobrang India, lipay,
kag patig inin pagal ba kapagal. O pwede ba na bagan gusto kumaon, ha? Bagan gutom-gutom gusto kumaon. Tapos ang pwede man po na ang muscle sa liog nanunugas, no? O pwede constipation, dili nakaudo o nagainudo. Okay? Kag sensitibo po sa pamaho kag sa mga ribok. Amo po yun una na amin yung mga sinasabi na prodrome na mga symptoms na nangyayari bago ang second phase. Ano ini? Ini mangyayari ni sa mga tao na may migraine na may aura o bisan waran aura. Okay? So, pwede po mamagal prodrome sa nga mga sinabi ko na mga sintomas, pwede po nga pagkatapos na may aura o waran aura. Now, yan ang second phase na aura. Okay? Ang aura po, amin naging ko nga na transient lang, dili lang madugay na experience na may focal neurological phenomenon na nangyayari bago o even sa sakit na ang ulo. Usually, hinay-hinay na nagapaki na nababatsyagan over a number of minutes o pira ka minuto. Pero generally, dili po inalampasin 60 minutes o 1 hour. Ang simptomas po, pwede visual, pangita, sensory, pamatsyag, or motor in nature, o motor in paghiwag. Pero kadamuan sa mga tao po na experience more than once nga sinasabi ko na visual, sensory, o motor. Pero so pwede siya magkaiwasin visual o sensory or sensory kag motor or visual or in motor. Pero pinakadamo mo ang visual effects, no, ang pangita na most frequently na occur. They occur in up to 99% of cases, in more than 50% of cases are not accompanied by sensory or motor effects. Usually po visual po ang aura, 99%. Kag in more than 50% of cases are not accompanied by sensory or motor. So sa 50% po usually po wala sensory o motor effects. Ang vision effects po nagapakita na bagan skotoma, scintillating na pawara-wara, may porsyusan ang pangita mo na bagan na blanco. Natunay na po sa sentro sa nimo pagngita asa na kuriyat sa intiro pangita mo, pero kipat-kipat lang po na, naga-flicker na naka-apekto sa pagbasa o pag-drive. Diyan, may migraine. Kaya kung ikaw may migraine, udong ano pag-drive kay. Lalo na kung nag-aura ka, udong ka kay. Kasi ma-accident ka kay. Apektado po at visual acuity mo. Ano? Okay? So, kuwan siya, bagan sigsag, no? Bagan sigsag. Bagan walls of a castle. Makikita mo na. Fortification or walls of a castle. Usually, the lines are black and white. But sa iba, usually po, puti lang o black. Pero iba, peri-colored. Technicolor. At iba na po, nawawara doon na parte sa pangita. Kag amin nga tawag na ito na himay anopsya. So katunga, dili niya na makita ka, ang usad na parte sa imo field, sa vision, nawawara or blurring sa igwapon amin ang visual aura. Okay? Amo po ni kung minsan po may nababatyagan na bagan tusok-tusok sa imo kamot o sa imo braso, sa usad na side san kamot kag braso, kag na kuriyat po na pakadto sa irong kag pa baba. Sa usad na side, same side po ina. So nagatusok-tusok kag pwede po isad na aura. Kag pwede man po na nanam. Nani mo pamadyagon
nananam, pagkatapos ng tingling sensation, ha, nabinhod, ha, nabinhod pagkatapos ng nagatusok-tusok o tingling sensation, na nawawala kasi possession sense, baga dili mo baka dili ka na makatindog sin maayo, di mo na aram ang posisyon mo. Pwede man po may speech o language disorder na nagatiyog ang imo mundo. Less common po ang motor problems. Okay? So, ano pa? Ari na kita sa pain phase. Ay, masabi ko pagali na pwede sa motor symptoms sa aura, pwede po may hemiplegic migraine. Ano hemiplegic migraine? Dili mo mahiwag ang katunga sa imo lawas. Kaya nagkakaroon po sa hemiplegic migraine. Pwede man po magkaroon sa auditory hallucination, may nababati ka na mga nadili kat matuodan, kag may delusion, may mga pamatyago ka na dili tama ordinary, may delusion, bagan may sakit ka sa pag-iisip. Ari na ang pain, phase. Classically, the headache is unilateral, throbbing, and moderate to severe intensity. So, usually po, usadla po na parte sa imong ulo, kag pintok-pintok, naga-throb, naga-pulsate, kag ang sakit, moderate to severe. Ang sakit, medyo grabe o grabe na gayon. Pero usually ini nag-aggravate with physical activity. Kung may ginahimo ka, may activities ka physically, okay? Pero 40% of cases, however, the pain may be bilateral and neck pain is accumulated. So, minsan, bilateral. May sakit din sa imong luong. Ano? Ang bilateral pain po, common po yun sa mga migraine aura. Ano? Okay? So, ang pain po, frequently, accompanied, nagkakaupod po sabi ko na gani sa to, nagsusuka, sensitibo sa ilaw, sensitibo sa mga ribok, sa sound, kag sensitibo sa pagbaho, kag pagalong ka, kag irritable, associated nagaupod po na sa sakit sa ulo. Yan, tawag sa ako, basa ko pa lang. About 90% of people nagkaigwa po nasusuka, kag nagsusuka na gayon. In about 1/3 nagsusuka, in 1/3 90% sa mga nasusuka usually pag may migraine. Kaya ang iba sa na nakanto si medyo madulom, mapuyo na lugar kay baga aminan pag nagsumasakit ang iya ulo, baga nawara ina pag nasa mapuyo ka na lugar kag sad na madulom na lugar. Adi pan iba na symptoms kung igwa kasi nagasakit na ulo mo, ani mo gani vision blurred, wala kang makita haros. Barado ni mayroong naga-inodo, kag naga-inihi, kag malumsi o naga-binalas. Pwede man po magaan imo ang panit sa imo ulo, no? Scalp, kag masakit, kag igo po sin bagan nagapanugas ni imo liog, okay? Ang aura po, rarely wara po sin occurs without a subsequent headache. So rare lang na magkakaigwa aura pero wala sin mababatyagan ka ng headache. Pero usually pag may aura po, ang masunod siya na anticipate na magkakaigwa ka ng sakit sa ulo. Okay? Amin yung ginasabi natin asympalgic migraine o silent migraine. Aura lang pero wala sakit sa ulo na masunod. Ano na? Tapos na ang sakit sa ulo. Amin na yung post-drome, no? The migraine post-drome could be defined as the constellation of symptoms occurring once the acute headache as settled. May iba pa mga sintomas. Constellation daw. Bagay ng constellation sa mga stars, mga bituon.
Ano mo nag-report na may malain ang pamatyagon pagkatapos ng migraine. Kag maluya ninda pag-isip, impaired. Di sinda nakaisip sin mayo. For several days but few days. Pagkatapos na nawara ang sakit. Pwede ang tao, pagkatapos na kabatsyag sin migraine o sakit sa ulo, nababatyagang na mapagal, kag may hangover, kag may cognitive difficulties, dili na may difficulties na pag-intindi, may mga gastrointestinal symptoms, may sakit sa tiyan, may sintomas about sa agihan sa natong pagkaon, may mga mood changes, may mood na nababaguan mood, minsan na irritable, kag kumisan maluya pagkatapos, maluyahon ang lawas. Pero pwede ba pagkatapos ang euphoric sana, kag igwaman depression o ang pamatyagon may sakit. So iba-iba po na simptomas na nangyayari post-drop, pero igwa po simptomas pagkatapos ng migraine. Okay, so nano po ang kausa? Hasta niyan, dili po kayo maarama kung nano ang kausa, pero sabi ni mix inisan environmental and genetic factors. Nagadalaga po ini sa mga pamilya in about 2/3 mga kaso. And really rarely occur due to a single gene defect. Pwede may rarely daw dahil sa isa na gene defect. Depekto po sa aton chromosomes and genes. While migraines were once believed to be more common in those of high intelligence, dili ni matuod na more common ang migraine sa mga highly na intellectual, mga bright. Hindi po na matuod. Psychological conditions are associated including depression, sinabi ko na ganito, the anxiety and bipolar are many biological events or triggers. Okay. So, naano po ang mga nakatrigger? Diha, pwede po yun sinasabi na iba-iba, daw mo nakatrigger. Ang iba, sabi, minority lang, ang iba, majority. Pareho sa patig, kung pagal ka, o may kinaw na, may pagkaon ka na specific na pagkaon, kag pwede man po ang weather, ang climate, makatrigger po sa migraine. Pero ang kakusog sa nga significance ng relationship, dili pa sigurado. Kaya iba-iba po, di po ini masyado may sindihan na sakit kay. Iba-iba po ang trigger sa kada usad na may migraine. So kada tao na may migraine, iba-iba po ang pwede mag-trigger sa iya. Pero ang suna, simptomas gani, matuna up to 24 hours after a trigger. Hasta after a trigger. Kung may trigger, may nagkaon ka, 24 hours, pwede po hasta 24 oras bago ka magkaigwas si migraine. Okay? So, migraines have also been associated with post-traumatic stress disorder. Yan na po mga hali sa gera naka-experience yung mga patayan. Pwede po na, ang mga naabuso, pwede po yun na-associate sa migraine, kakaigwa po migraine. Pero more likely po, nag-occur ini around menstruation pag ginarigla po ang babae, nagkakaigwa po sin migraine. May mga other hormonal influences such as pagrigla, pag-inom sa oral contraceptives, kag pregnancy, perimenopause, and menopause, naka-play a role po ini sa pagkaigwa sin migraine. Other hormonal influences seem to play a greater role in migraine without aura. So, misa pwede po ang mga erupsyon nga magkaigwa nawaran aura. Usually po, any na migraine, dili po naga-occur, nangyayari sa second kag third trimester sa pagabudos o pagkatapos magmenopause. Kaya, nagabudos po kamo,
pwede po mawala din mo migraine lalo na mo nalo po sa second ug third trimester. Kaya siguro pag grabe kayong pirmi ko migraine, sabi mo sa mister mo mga babae, ay dapat magbudos na ako para mamarain na pirmi sakit sa ulo. O kaya sana hilapit na ako menopause kay nawawara daw an ini nga migraine. Okay? Yan. Nano po an pagbulog sa ni, ha? Di bago naton sabihin pagbulog, i-ano-anay naton, aton. Come work for our sponsor. Naton mo sponsor, amo po an sa iya hair services amo pa inin of course nag-arot 50 na pesos na lang po niyan ang arot, ordinarily po pag ada po si Pe, no? Naga-hair color man po nila, naga-hair straightening, hair rebonding, permanent blower, glosser, Keratherapy USA, digital perm, yung digital perm po nini, pagpakurong, ini po na Keratherapy USA ang digital perm 150 pesos na lang, dati po 300 din na yan. Ang Keraplex USA for damage hair isa nano kahilaba 600 pesos na lang po, no? Dati mga doble nila, no? So may composin na, may promo has na yan. Christmas po ini, bago mag Christmas, even after Christmas, sige aga po ini na promo. Unisex eyebrow shaping, slash arcing, 50 pesos na lang. Unisex wart removal, 3 pieces, small, 100 pesos na lang. O kung igo ka mo sin kulugo, pa koterin na niyo. Kaya pag dumamoy na, makuriyat ina, madali na magkuriyat. Tawag na sa mo pamayon wart kadire. Okay? Ano pa? Unisex facial whitening with libre na haircut sa mga babae lang. 300 pesos na lang. Unisex diamond peel with free haircut for women, 600 pesos na lang. Libre po ang libre po ang arot. Adi po kay ang tawag sa inda is also skin beauty parlor, may mga serbisyo po sinda sa panit, lalo na po sa pamayon. Naga-derma facial po sinda, naga-diamond peel. Ako po, regular din mga-diamond peel, kaya mapapansin man siguro niyo, baga makinis ang kutis na nasa atubang niyo, okay? Power pill with pre-glota, thermage, radio frequency, kag vampire facial. Ano mo na ginagamit po an platelet rich plasma. Ano po yung mga facial na ginagamit para pag naga-derma roller po na parang nawawara yung bako-bako kag mga butas-butas na pamayong, kasi siguro sa tayo pakita o sa solter teenagers na kitang punggod, ano. So amo pa yung nanginahimong vampire facial. Matibay mo po sila magbulog sa mga punggod, lalo na po, grabe naman nakikita, no, grabe ka nana kadarag ko, sabi ko gani amin yung pamayo na dili kay pamayo na tinubuan sa punggod, kundi punggod na tinubuan sa pamayo. So igawa po sila pangalis sa mga kuryunot na pamayon, wrinkles. Di na mababata ka pag itsura mo kung mawawaray ng wrinkles, ano. Nawawara po yung mga pigmentation, ng mga itom-itom. Kaya po nila skin treatment po, no? Kag nagatato po sila sa kiray, sa eyelid, kag sa bibig. Dili po sila nagatato sa iba na parte na lawas, ha? Kaya amo po naman mga skin services sa Salon Damo pa po, kumadto lang sa Salon Maravillosa kay paglabas niyo mas gaganda, mas pupugi, kag mas babatan iyo kutis. Gagawa po siya baligyan na purifier, with kangen water. Ining kangen water po, pwede po i-adjust ang pH, pwede nyo neutral, acidic. Sa mga pirmi na UTI, kailangan po acidic at ihi. So dapat mag-inom ka mo si tubig na acidic, no? Kag
alkaline. Yung alkaline po, amo niya yung popular nyo na inumin, lalo sa Amerika, kay this is an antioxidant. Laban po ini sa mga infection, sa cancer. Ano? So, gusto ko pa bation ang nagapamasid yan. Mga taga Bagumbayan usually, si Dondong Villanueva na kada pataksan alas 11, ginaabrihan in the television, kaya ginapakita siya katarakin. Ano ha? Kag hindi po si Jubit Kandayan na taga Kinamaliga, kaya wala daw dito nakaabot ang television sa Kinamaliga, so nagapamati lang siya sa radyo. So salamat po sa nagamasig, kag nagapamati sa aton programa Tiempo ni Dr. Nonong. Ada po nagapamati niya, nagamasig sa TV, si Telas, si Bating, si Sandra, si Salvi, si Hani, kag si Biron. Batio ko man po, anakon, of course, anakon misis na mo naga-manage sila na aton at in the Salon Maravillosa, Hair and Skin Beauty Parlor. Ako po inim, akon mahumot kag mapalanggaon na asawa, na waran diba kundi si Banji Franco Bartolabak. Of course, very pretty. Kag, of course, duha ko na po, na si Leander kag si Laura, sorry. Si Leander po, kag si genius pa nga bata ni anak po ini ni Dr. Iris Bartolabak Ariola. Kag an ka very good na amon bibi niyan na si Lara. Amon pinagahatag sa amon si sadya kada adlaw. Kag ako, batiyo ko po na akon anak na si Dr. Iris Bartolabak Ariola. Amo actually naga supervise sa Skin Beauty Parlor, kay po ini siya lifetime member sa Philippine Academy of Aesthetics and Age Management Incorporated. Pag sinabi po aesthetics, Philippine Medicine, pagpaganda. So akong anak dili lang si Iris Ariola, dili lang po psychiatrist, kundi esthetician po ini siya, no? So bateo ko man po na akong kumagad si Florian Smithy Ariola, ada niyan sa Saudi. Okay, so salamat po sa iyo pagpamati, pero ito nga sabi ko an ore an pagabulong sinabi ko na po una gayon una anay mag-inusin paracetamol. So kaya pwede po i-combine inin paracetamol, aspirin kag caffeine. Pwede po ina-combine inumon. Mga anti-inflammatory drugs po ina. Pwede man po inin iba na anti-inflammatory drugs like Clopinac, ibuprofen. Pwede ketorolac, intravenous. Kung nasusuka, metoclopramide. Ang anurhi po, ini mga bago na triptans, na sumatriptan ang ginasabi. Mini po specific yung ginahatag po sa may migraine, kaya may kamahalan ini. Pero ini po, dili ini pwede ihatag sa may mga cardiovascular disease. So kaya igwa po nagkaigwan stroke, kaya may lalo may neurological problems, kaya bagan may risk factor po ini sa mga vascular disease ni sana, no? So dili po ini pwedeng triptan sa mga may sakit sa puso kag sa nagka-stroke, ha? Pero amo ini talagang specific na ginahatag ng bulong na epektibo po. Pwede ni po injectable, oral, nasal spray or dissolving tablet. At ergotamine pwede man po. Mas mabarato po ini kaysa sa sumatriptan. So ito naging sabi ko gani, pwede kang mag-metoclopramide, ha? Para pag na susuka ka. Haloperidol, pwede man po gamiton sa mga may migraine, ha? Kag intravenous dexamethasone when added to standard treatment of migraine, nabawas po si 26% sa sakit sa ulo o may pag-recur sa migraine following 72 hours. Pero ang mga opioids po, barbiturates, dili po gina-rekomenda dahil sa may rebound headache po na may rebound headache. So salamat po, tapos na po kita, alas 12 na sa
Paniod to. Damo-damo po sa pasalamat sa iyo na nagapamati didi kung tani nakahatag kita sin bulig bisan pa paano ka jutay ma-maintain ang iyo salud, mapahirayo ko mo sa sakit, iwasan po natin ma-aksidente, isan pa po ina, no? Ito po yung para sabi ko 10 healthy tips. Dapat po tumanon nila para less po kamo magkasakit. Mahirap po magkasakit, mahal magkasakit. So salamat po sa tanan nagapamasid yung nagapamati dito sa atong programa Tiempo ni Dr. Nonong. Salamat, goodbye. Palaga kung kamo po tanan. Di lagi hapon kita panahon technician makan ato pa sa baba. So anyway, go mintos gina tagapag kita si jutay na panahon. Gusto ko ipaarap sa iyo po na amon po hospital, Masbate Doctors Hospital. Kami po ang nag-operate kag manage sa hospital. Tapos anytime po magkakaigwa na po si infirmary dida sa Diocesan Hospital of St. Anthony de Padua. Foundation po yun Kaya na po infirmary, pwede na po mag-admit yung mga pasyente, pero dili lang maka-operasin mga major cases. So, salamat, gyapon. Propitcher ako yun dili pa ginapauno kita. So, salamat, babay gyapon. Iotro ko, palaga ko kamutaran. Sana dili po kami magkasakit, no? Maglipay pirmi habang malusog po kita. Bye-bye.